Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago And Tita Tanya Chinita. Maswerte po ako sa mga paraffol. Feel good morning po sa lahat ng mga nakikinig at palaging nanonood ng radyo. Lalo na sa programang ay, sarap nun ah. Mga katas ng nakalipas. Oh lala. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bien. Short for Bienvenido. O sa English ay Welcome. Binata pa lang ang Call Dagol at Tita Tanya ay mahilig na talaga ako sa chicks. Kaya kong pagsabayin ang 3 girlfriends dati. Mang Kanor mahina, malakas. Malakas. Maximum of basta minimum of 3. Isa lang tinanong ko, napakadaldali. Pero nung nag-asawa na po kami ni Bona, ay nagbago na po ako, Uncle at Tita. Wow! Naging kaloyal na po ako. Sana. Tulad ni Uncle Dagol at Uncle Boyet. Pero talagang di po maiiwasan ang tukso. Kakasabi lang nagbago na Hindi ko maintindihan Kakabalik lang po galing Abu Dhabi ng aking ex na si Kathy. Isa po siyang OFW. Ako po yung huling boyfriend niya bago siya umalis. Bigla po siyang nagparamdam sa akin, Uncle Dagol at Tita Tanya. Bigla po siyang nag-chat ng chat. Respeto na lang po kaya nag-reply ako. Very good. Mamaya na lang ako Respect is the key. Sabi niya po may ibibigay daw siyang pasalubong sa akin. Walang mali siya. Yun naman pala May tao na. At doon na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas.
Lalo kaya yatang gumanda. Porket nakapag Abu Dhabi ka lang. Ang sarap naman makarinig ng puri galing sa'yo. Thank you ha, kasi akala ko hindi ka makakipagkita sa akin din, pero thank you. Sabi mo kasi may bibigay kang pasalubong eh. Ano? Bibigay mo na ba ngayon? Kumain muna tayo. Hindi, ubusin ko lang tong sabahan. Sarap pala ng saba dito. May saba dito sa fast food. Sarap pala. Hindi, nabila ka lang to kay Manang. Tingnan mo, ganito kumain ng saba. Sige nga. Isa pa nga. Wait lang. Ganito. Namiss ko talaga yung pag kumakain siya ng saba. Ulala, ulala. Ano na ba yung pasalubong mo sa akin? Wait lang. Alam ko, miss na miss mo. Lulukin ko lang tong saba. Bibigay mo na ba? Wait lang. Magsasalita lang ako. Kasi, yung pasalubong ko sa'yo, kapag nahanginan, lumalaki. Kaya kailangan, may alam ka ba dito na place na secured, yung wala makakakita sa atin, air condition, tsaka tahimik lang, yung peaceful lang, yung relaxing lang. Ganun ba? Kaya ayun, ang tawag doon, Yung secured area? secured area. Baka may alam ka malapit dito, kasi siguro mga 3 hours lang tayo mag-stay doon, kasi kailangan ko 3 hours unboxing. 3 hours unboxing? Ano ba? Nung Isang sakong ano, grabe naman yun. Ilang packaging tape ba ginamit mo dyan sa pasalubong na yan? Sige na, kailangan yung, hindi, pag nahangin kasi ma-deform yung original na itsura, kaya kailangan na dun tayo sa secure na place. Baka naman, may alam ka dito, malapit lang. Ano ka ba? Huwag kang mag-alala, walang mali siya tong ginagawa natin. Walang mali siya. Wala. Kaya, kasi nagbago na ako mula nung umalis ka. alam ko naman yun at nare-respeto ko kayo ng asawa mo. Halika na kasi baka matunaw na tong pasalubong ko sa'yo. Natutunaw ba yan? Ano ba yan? Ice cream galing Abu Dhabi? Pag nahanginan, lumalaki. Mahihirapan kang hulaan. Kaya, halika na. Buksan na natin. Yan, boxing na natin mga 3 hours. Okay. Sige, tara. Sir, ma'am, welcome. Welcome po dito sa Go-Go Motels. Go to! Go, go, go! Go! Ang ganda kasi Pasok ka na. motivate, diba? Pasok ka na. Ang taas naman ng hagdan. Sige na. Okay ka na. Pasok Sige, na. halika na. Sunod ka dito. Oo. Hawakan ko yung kamay mo. Halika na, Dali sumunod ka na. lang. Kausapin ko lang. Umakyat ka na. Sige. Sige na. Ano sasabihin mo kayo sa kanya? Sige na. Umakyat ka na. Sige, i-ready ko lang yung regalo ko sa'yo, ha? Okay. Sir, meron tayong may promo tayo dito ngayon sa Go-Go. Go! Sir, i-fill out mo lang ito, sir. Kaya nga, sir. Pangalan, number, sir. Ah. Kasi, Ito sir, ano namin, first anniversary namin, may raffle kami. Ayan. Ayoko, baka itarpulin nyo yan. Ay, hindi, sir. Ay, hindi kami, discreet lang kami na announcement. Via email namin sinesend. Kailangan lagay mo dyan yung email Email mo. at number mo, sir, para secure ka. Secured. Maniwala ka sa amin, sir. Sige na, Tsaka, sir, alam mo, kaming bahala. Pwede naming i-arrange yan sa management na ikaw ang panalunin. Di ba, Bong? Sir, madali lang yan, sir. Sayang naman, sir, mga appliances ang pamimigay natin, Ano sir. pamimigay natin, Bong? Appliance showcase. Yan, Yan, pangkabuhayan showcase. Ayan, sir. Merong Teka, pampasada shh, showcase. Marami dito. Nagmamadali kasi kami. Meron ding babaeng pinamimigay dito. Wala na. Nakuha ko na. La, Nakuha ko na. yun sa akin yung isa. Sumali tayo sa raffle eh. Tayo yung bumunot, tayo nanalo. Pwede pala yun. Pwede yun. Bong, dali. Sige Sir, na, sali sige ka na, na, fill fill out mo na, fill out mo na yan. Yan, name. Number mo, sir, yung original, Huwag mo kaming ginagago dito, Yung totoo Uy, dyan. bunganga mo. Sorry, bawal pala yun. Ayan. Sige na. Yan. Sir, Sir, 3 hours lang kayo, sir. 450, sir. Tapos masarap yung aming crispy pata dito. yes, at saka pansit. Malalak, pansit. grabe yung gulay namin dito. Hindi namin ginagayat. Hindi namin ini-slice. Kakakain Buo-buo. lang namin eh. Sige na. Sige na, okay na yan, di ba? Kumain ulit kayo.
Kumain ulit kayo. Teka, ba't kayo nangingian? Walis na nga kayo, sige na. Sir, anong juice? Meron kami ditong freshly Mango juice, squeezed. mango juice. Walang di tagbangga ngayon eh. Lemon. Oh, sige, lemon. Ay, wala palang lemon bong. Ano ba meron? Wala na kaming juice, sir. So, anong gusto mong juice na wala kami? Watermelon. Watermelon, sir. Sige na, sige Sir, na. watermelon. Oh, sige, watermelon. Walang watermelon eh. Nagmamadali kami. Nababawasan na 3 hours. Boss, bakit ka nagmamadali? Sige nga. Ano bang Ang ganda ng kasama mo. Hindi Parang kasi- balikbayan eh. Hindi Totoo kasi- ba yun? Boss, hindi. Oo nga, boss. Para malikmay Balikbayan. kasi... Amoy ano eh. Amoy Pula yung- Bulgari. Amoy Bulgari. Pula yung buhok, parang si Vini. Parang si Mika Bini. Oo. Okay, sige. Kung anong juice meron, i-serve niya. Dali, Sige, nagmamadali sige. ako ha. Papaya. Okay. Sige na. Sige. Boss, good luck boss. Galingan mo ah. Ano ba yung pasalubong mo? Eto, na-unboxing ko na. Bagay ba sa akin tong G-string? Uy! Ano yan? Ba't ganyan suot mo? Ay, gusto ko kasi ikaw ang unang makakita sa akin kung bagay ba. Hindi Kasi naman yun yung pasalubong eh. Asan hindi mo naman man yung na-appreciate yung toned body ko kasi nag-workout ako dun sa States. Para di pa sa pag-uwi ko. Tingnan mo naman. Anong States? Abu Dhabi Ay, ka Abu galing? Dhabi pala. Sorry naman kasi natatanas ako sa'yo. Hindi ka ba nagagandahan at saka alam mo mahal to. Asan na yung pabango na sabi mo? Ito, yan. Okay na. Ito, uwi ko yun sa'yo. Ba't lagi mo pinaflex yung pabango na yan? Ayan. Oo nga, O, di mabango ba? nga. Ako, amuin mo ko dito sa tayo. Bango Ikaw mo. mo na dito. Ah! Hindi ako makahinga. Grabe naman. Isa pa nga. Mas masarap. Ay, hindi na kita hinahawakan pero nakangudgod ka pa rin. Kasi bango mo eh. Pero tama na. Bien. Uy, teka lang. Bien. Nagbago na kasi ako. Oo, pwede naman yun. May nangyayari ulit tas nagbago na. Pwede yun sabay. Hindi. Ano bang gusto mo? Ano ba? Tayo, klaruhin natin. Ano bang gusto mo? Nagbago na kasi ako. Ano bang gusto mo? Bien, mahal pa rin kita. Hindi na nga pwede. May asawa na ako eh. Alam ko namang hindi pwede. Hindi ko naman sinasabing tayo ulit. Pero, Oo. Bien, nasasabik ako sa pag-uwi ko. Kaya, gusto ko lang malasap ulit. Yung lasa, kung ano yung lasa mo, na-miss ko na. Last one na to, promise. Ito na yung closure. Closure, walang mali siya to. Talaga? Walang mali siya to. Patawarin mo ako, pero hindi ko talaga kaya eh. Kalimutan mo na lang to after ito. Sige na, Ben. Sige na nga. Last na to ha. Nagbago na kasi ako eh. Promise. Nakakainis ka. Nagbabago ng tao eh. Pagkatapos yung wala na ha. Oo, wala. na Last na to. communication ha. Wala na. Hindi na kita i-chat, Ben. Last na Promise talaga. mo yan, ha? Promise. Kung hindi mo lang ako dinala ng pabango. Maganda ba tong G-string ko na red? O, hilain mo. Patunugin mo. Ano ka ba? Patunugin mo lang. Oo nga. Oh, diba? Very parang Elastic? elastosil. Wala stick. Diba? Dali ka dito. Klaro po sa usapan namin ng Koldogol at Tita Tanya ni Kathy na di na namin uulitin yon. Kasi nga, nagbago na po ako eh. Pinagbigyan ko na lang po siya dahil nakakahiya naman, nagdala pa naman ng pasalubong. Basic. At last na rin naman po yun dahil gusto niya lang po ng closure. At bumalik po sa tahimik ang aking buhay. Oh, may tumatawag kay Ben. Sagutin ko nga. Hello, good morning. Hello, madam! Ay, hello, good morning. Andiyan po si Sir Bien?
Yes, andito siya pero tulog siya. Ako yung asawa niya. Sino po sila? Ay, ma'am, congratulations! Ay, salamat. Para saan to? Ay, nanalo po yung ano nyo, ma'am, yung asawa nyo. Kayo po, nanalo po kayong dalawa. Di ba pumunta kayo dito sa amin sa Go, Go, Go! Go, go, go. Ito yung malapit sa may... EDSA, di ba? Ito po yun, ma'am. Go, go, go! Yung hotel na bago? Opo, ma'am. Go, go, go! Nanalo kami sa raffle? Hindi naman kami sumasali sa raffle dyan. Nakalista po yung pangalan dito ng asawa nyo, ma'am, pati number. Kaya ito po yung tinawagan ko. My name is Trixie. Trixie. Hindi pumupunta dyan yung asawa ko. At hindi kami pumupunta Ma'am, pumunta dyan. kayo dito, ma'am. Ang puti nyo nga po eh. Galing po ba kayong abroad? Morena ako. Hindi ako maputi. Basta baka Sigurado ka ba sa asawa ko yan? Opo, ma'am. May number niya po ito, di ba, ma'am? I-claim nyo, ma'am. Sayang naman po ito. Ano po ito? One of a kind microwave oven. May ulam na sa loob. Iinitin mo na lang. Namili na lang kayo ng ulam, kare-kare, Pwede magsalita? menudo. Okay, bye. Ay, sige, ma'am. Kailan pwedeng kuhanin? Ma'am, anytime. Nabunot na po si sir, so anytime pwede niyo nang kuhanin itong raffle. Anong itsura ng babae na kasama niya? Sigurado ka bang ako yon? Maputi, tapos anong kulay ng buhok? Mami, pula, ma'am, parang bini. Pula, parang bini. Opo, ma'am. Sige, salamat, Miss anong pangalan Trixie. mo? Si Miss Trixie, thank you. Okay, ma'am, i-claim niyo, ma'am. Baka ma-forfeit ito. Bye. Okay. Congratulations! Ha? Salamat. Pero bakit? Kapal na Natutulog ako. kapal na mukha mo. Bakit mo ko kinakongratulate? Natutulog Congratulations! ako eh. Nanalo ka ng microwave sa Go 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 Hotel! Ha? Ba't ako nanalo eh? Hindi naman ako sumali sa raffle. Yun nga! Paano ka dapat sa'yo ko itanong yan, paano ka nanalo sa raffle? Hindi naman tayo pumupunta doon. Sabi nung Miss Trixie, nagpunta tayo doon kasama ako maputi. Ako at pula ang buhok ko. Sino Baka yung scam pula? yan. Baka scam yan kasi may mga scammer Scam? na ngayon, di ba? Scam? Sabi nanalo. Scam? Tapos magbibigay ka pa panla ng pera or load. Scam? Ganun yung mga scammer. Sana i-describe niya nga yung itsura mo eh. Tsaka ng kasama mo, scam? Oh. Baka ikaw ang nang isa scam sa akin, ha? Ayoko na! Hindi nga. Ang Scam. kapal na mukha mo. Alam ko na. Si Papa Jake yan. Ginamit niya yung pangalan ko. Palagi yun eh. Bumabiyahe yun. Nang dadamay ka pa ng iba? Kakausapin ko si Papa Jake! I-chat ko siya! Eh, ba't kayo magchat-chat? Iwalay Ha? na tayo, Bien. Ayoko na. Ba't kayo magchat-chat? Niloloko mo ako. Hindi nga ako nagluloko sa'yo. Diyos ko naman. Bakit ko naman gagawin sa'yo yan? Nagbago na ako, di ba? Wala nga eh. Ex mo ba yon? Yung kasama mo, ha? Hindi nga. Wala nga akong... Ay, nako. Ayoko na. Iwalay na tayo. Ayoko na. Hindi nga eh. Tumigil ka. Sasaksak ko sa dibdib mo yung microwave. Ako ang magkiklaim. Tandaan mo tong Hindi araw ka na pwede to. mag-claim. Hindi ikaw yung nabunot eh. Ay, Kapal na mukha mo. Hindi ka. Kapal na Ay, mukha di ka. mo. Ano ba? Uuwi na ako sa nanay ko. Ang dali lang. Hindi ko. Ayoko na. Andyan yung mga bata. Oh. Mga anak, halina kayo! Nakal sa balutan na kami. Mama, kunin muna natin yung microwave. Mama, Sayang din yung microwave, Mama. tama po, pwede natin mabenta yun. Sayang yung microwave. Tara na, Jan. Ano? Huwag mo naman gawin to sa akin. Uwi na Mga kami bata, sa mama ano ko. ka ba? Ayoko na. Hindi nga. Kala ko nagbago ka na. Nagbago nga ako. Nagbago na nga ako. Nagbago kailan? Kung hindi ko nalaman to, hindi ka magsasabi ng totoo. Ano? Hindi naman ako sumali sa raffle na yan eh. Ba't ako nanalo? Kasi maswerte ako na tao dati pa naman, di ba? Pag may Christmas party, nananalo ako. Maswerte ka ako! Malas ako sa'yo! Malas ako sa'yo kasi napaka-babaero mo! Kukuhanin ko yung CCTV dun sa motel. Muna naman eh. Tandaan mo, kaya kong gawin lahat. Ayoko Tumigil na! ka na, Ayoko na! Muna! Ayoko na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!